mating papa-order ko ti kumpanya. Ako mo papa-order ko ti kumpanya. Magandang hapon po, Nay. Kayo po ba si Erlinda? Dito po. May deliver po kaming washing machine po. Kanino na magbigay yun? Sa kumpanya naman po namin, Nay. Balo, i-deliver po sa inyo po. Worth of 6.5 po. Wala na nga na. Po. Ano nagsaan niya tinangibaga? Hindi ko po alam, Nay. May text lang po dito sa amin na sa kumpanya po kayo nagkuhan. Ako matingin po ba? Pakitignan na lang po natin yan. Andun po sa sasakyan namin. Ako mati. Ako mo papa-order ko ti kumpanya. Pakitignan na lang po natin yan. Andun po yung sasakyan namin. Nabayada na nun, Deng? Hindi pa po. Pupunta na lang po dito. Sakyan po. Ngayon ka pinag-morduran. Ako na dagamin data, Deng. Ako maki. Erlinda Rigor po. Dison. Ako maki papa-order ko ti kumpanya. Hindi namin po alam na. Utusan lang po kami. Mag-deliver po. Galing pa po kami sa Santiago po. Handa bagay nangi kuha na itod. Hindi po. Kaya ko na lang kung Doon po, Nay. dun sa kantina. Doon po sa may po. Kantina lang kami hindi sa Opo. rito. Hanap lang kayo sinangati nagpapos. Awang pati, awang inda-daunda. Wala pa po. Cash on delivery po kasi. Ito sa nuna, awang sa kamay sa awang pa'y kwarta. Wala na kasi nagpag-dun. Order ka. Magbayad mo. Buksan na lang, Mother. Hindi, dyan on. Bye! Dahil balay niya. Doon pa po kuya. Natin. Baka nagbuka ka mo at appliances. Awan, awan tinitiga. Kung nadadabray na eh, ginamang pinakang rigor nga bulsong. Baka na nag-applyan today. Awan, hindi nakaplayak. Ikulong tayo danaan. Tapay kami kagsing-singir da. Ano masahig nga rin washing machine? Maghiram po na lang po kayo sa kanila. Oops. Nante, pautang ko kanya. Babak kanya,
Hindi naman po pwedeng iuwi namin yun. Kas kanuante. Cash on Manuhan delivery. nukas manuhan na ro daw. 6.5 po ate. 6.5. Baglang tayo na pangkabi ko din ng anak Jin eh. Nadaming tao. Kasanuhan nga data. Baka yung order naman ni manugang mo. Nya nga manugang kao. Kasawa ni John. Baka yung panagan na kanya. Nay, pakibuksan na lang po. Alihan na mo. Liyaw kay buksan. Ako na lang po. Dito po Dito po kayo. Kakasanuhan ka ang po. Pagguguduan tayo. Pagkukuduan tayton. Bubuksan ko na po na yan. Ayan po. Happy birthday Surprise! po. Surprise. Ano tiniwasing ito nga. Kamagang wasing machine. Ha? Awan tiwasing at talangan. Ayan po, Nay. Bali po kami ang Rainbow Surprise from Saguday. Sana all my cake. Ayan po. May Tarigalo na idea po kami na kung kanino galing. Wasing ko na daw. Bagaran magami nga wasing so nga na. Kuna ko na. Natambaga andyan mo nakita di driver. Tindana nga liyo. Tindana madanaga na ka ang mukota. Yan pa dyan sa akot dyan. Ito takpo yo. Ayan po, Nay. Kuna na wasing mas. Nawa mo order ko nga wasing machine. Ayan po, para po sa inyo. Bigay po ng anak niyo. Saluda. May mensahe po siya para po sa inyo, Nay. Babasa ko na lang po. Kadaw-daw man. Inang, happy 73 third birthday. Sapay ko mata magustuam ti kakaisuna nga sorpresa miken ka. Inang, dawaten miken ka opo Diyos nga sapay ko mata ikan nakapay tinananay nga pigsa ken salunat. Sapay ko mata makadwada kapay ti nabayag tapno iti kastak ket makasubad kami pay ti adu nga anos ken pamatigmo kada kami. Pasensya inang kung inang taatoy lang nakayanan mi nga isagot ken ka ita nga kasangay mo enjoyam ita nga aldaw inang para kanyam atoy. Happy birthday ay ayatin da ka unay at ken agnanayo. Mensahe po nagbigay po. May gusto po kayong sabihin po? Apa nga crying kante. Awan di wasing. Natapyok. May mensahe po kayo? Natapyok ti wasing iso nga kastan. Ay, sangsangin. Alin, pero maramdaman nag-collapse ka. Okay. Okay lang baka. Sasagitan sa mo ta flower bowl. Di ka sang kayo. Mahuhulog na po. Rebek pa. Pinasabi ko kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I